Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po yung weather analysis na yung weekend po ng Nobyembre 22 hanggang 24, Sabado hanggang Lunes. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung gustong English version, just click on the link up here. At pasalamatan din natin ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, click lang po niyo dito ang link para malaman all about PPI Sustainability Program. At sa ating Facebook video, may description din pupunta sa BPI sa baba nitong video natin. And also ang lokal na gobyerno ng siyudad ng Naga, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, meron po tayong binabantayan na potential na kaulapan sa may Western Pacific, southeast of Palau, na posible maging LPA sa loob ng 48 oras. At mukhang tinutumbok nito ang Northern Mindanao at Visayas area. Okay? But huwag kayong magtaka dahil kahit dyan yan dadaan, medyo malaki yung kaulapan nitong system na ito at baka magpaulan din dito sa Kabikulan. Yan po pinapakita ng mga rain model, particularly yung ECMWF. Papakita namin sa inyo maya-maya lamang. At ito yung ating latest graph sa ating ginawa kaninang early morning. At nanatili na yung ang tinatawag nating hanging amihan dito sa may bahagi po ng Hilagang Luzon. So medyo mahangin dito up to 60 kph na sa may karagatan po ng mga Batanes area, Babuyan. At may kasama po siyang tinatawag nating shear line. Ito po ang convergence ng malamig at mainit na hangin mula sa silangan at sa malabig na hangin ng amihan. At nagbibigay po dito ng mga localized thunderstorms sa bahagi nito ng Eastern Isabela at Eastern Northern Cagayan area. So may mga rainfall dyan na pwedeng umabot ng 50 to 100 millimeters sa susunod na 24 oras. So mag-ingat po kayo dyan sa mga possibility ng mga pagbabaha at landslides. Samantala dito sa Bicol region, ibang parte po ng Quezon, okay, Southern Tagalog provinces, sa may Visayas, Sulu Archipelago, Northeastern and Northern Mindanao, natili po yung mahinang amihan, yung northeasterly wind flow. Nagbibigay po dito ng tamang-tama lang pong hangin na hindi naman po siya lalampas ng 40 kph at medyo hindi na po masyadong mainit. Na-feel na natin ang pagdating ng malamig na amihan. So ito na yung mga advanced party niya, but hindi pa po ito pure amihan. Nandito siya din sa may bahagi po ng Hilagang Luzon. So may mga pailan-ilan pong mga isolated showers na dumadaan po dito sa mga areas na binabanggit natin tulad ng Visayas, Northeastern Mindanao, sa Bicol at sa Calabarzon. Kasama po ang Oriental Mindoro at Romblon, Marinduque area. At dito po sa labas ng ating kapuluan, sa may labas ng PAR, southeast of Palau, meron pong namumuo ditong kaulapan. Ito po ay dahil po sa tinatawag nating near equatorial trough. Convergence po ay ng hangin mula sa west at east. West po dito sa may baba, east galing naman po dito. At may surface trough din dito sa may southeast of Guam. So dito sa area na ito, hanggang sa may Palau, may posibilidad ng isang LPA na mabubuo dyan sa loob ng 24 hanggang 48 oras. At medyo namimilig ko po ang Kabisayaan at Hilagang Mindanao, kasama po ang Bicol region sa inaasahan pong mga rain event na posibleng mangyari sa Lunes at Martes at pwede mag-extend hanggang Miyerkules. Okay, so papakita natin sa inyo ang pinaka-latest na yun na satellite animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita niyo dyan itong namumuong rain bands nitong LPA. At kitang-kita po dito, ito po yung rain bands. Okay, gumaganon siya. At mayroon din dito sa may bahagi nito. At posibilidad na yung center nitong LPA ay mag-form somewhere here. Okay, so itong mga rain bands nito ay magpapaulan sa Mindanao sa mga susunod na araw. So, simula na yon. So may mga
papalapit na po sa may coastal areas po ng Silangan, Mindanao mula Davao Oriental up to Surigao, Siargao, Dinagat Islands. So dyan po siya papunta, itong mga kaulapan na ito. So babantayin natin ito kasi itong system na ito ay mukhang dito po siya dadaan, pag ganyan. Okay? At yan po ang ipapakita natin sa inyo sa susunod nating mga slides kung ano ang pinapakita ng mga computer models. So ito yung zoom in animation mula sa window.com at kitang-kita po ang pag-approach itong mga thunderstorm clouds over the eastern sections po ng Mindanao. So ito po yung area po ng Mindanao. So yan po yung eastern sections. Dito sa Bicol, wala pa masyadong ulan, but may mga paunti-unting ulan na rin dito sa may Visayas. At dito naman po sa may taas, sa may eastern and northern sections ng Cagayan at eastern Isabela, meron pong shear line po dyan. Nagbibigay po ng mga ulan sa bahagi yan ng ating bansa. Okay? So, magdala kayo palagi mapayong. Susunod na mga ilang araw, medyo maulan po tayo. So ito yung latest American model run kaninang alas 8 at nandyan po siya maumuo. So bukas po ng linggo mukhang isa na po siyang active LPA base po sa American model. So pinapakita po niya dyan. Ilang ha, lagay natin itong spotlight. So yan po. So nandyan siya. And then pagdating ng Monday, magiging tropical depression na siya. Papalapit po sa eastern portions ng karga. So, yan po ang pinapakita. At pagdating ng early morning ng Tuesday, ito po ay magno-northwest or northward patungo sa eastern Visayas sa 25 Tuesday. And then early morning of 26, tatawid po siya malapit sa may southern Masbate. Dito siya sa may Romblon. At bilang isang tropical storm. So ito sa lahat ng model, ito lang sa lahat ng models, ito lang yung medyo mataas ang intensity bilang isang tropical storm. And then tatawid po siya ng Mindoro Wednesday afternoon. Labas na po siya sa may West Philippine Sea hanggang gabi. Then sa Thursday, November 27, nasa West Philippine Sea po siya, pero slow down siya dahil may nag-interact po siya sa amihan. Dito yung amihan habang bubulusok yung malakas na hanging amihan ay nagbibigay po ito ng medyo malakas na hangin sa system. Kaya nandyan po siya umiikot yung system na yan. Okay? So sa 28, Friday, unti-unti na siyang lalabas ng Philippine Area of Responsibility patungo sa direksyon ng Vietnam. So papunta siya dyan sa area na yan. So yan po ang American model. Kung titingnan natin yung European model, balik tayo sa araw na ito, Sabado. So bukas linggo, ayan na po yung LPA. Medyo hindi masyadong malakas sa European model. Kasi sa Monday, tatawid na po siya ng karga bilang isang low pressure system. Okay? Or pwedeng minimal na TD kasi ang Google DeepMind, isa po siyang minimal na tropical depression. So pagdating ng Martes, medyo sabog yung LPA. Ayan po, lalabas po siya dito sa may Northern Sulu Archipelago. Hapon po ng Martes, November 25. At kita niyo yung amihan. Patuloy na bombarded po ang Luzon ng medyo malamig na panahon. 30 to 60 kph na hangin. At may mga light rain showers. Then yan po, lalabas na po siya sa may West Philippine Sea sa Miyerkules, November 26. Then 27, 28, and 29 patungo sa Vietnam bilang isang severe tropical storm o posibleng maging category 1 typhoon. So dito na po siya lalakas. Okay, usually pag meron tayong mahinang La Nina, most ang mga cyclones dito po lumalakas sa West Philippine Sea kasi dito ang medyo mas mainit ang karagatan compared po, although mainit rin dito, kaya lang yung kalakasan ng easterlies ay pinupush ang system dito talaga sa may area po ng Vietnam coastline. Okay, so yan po ang European model. So to wrap up itong mga model runs, ito ang tracking ng American model. So dito po siya, dadaan po siya dito, then gaganyan siya, gaganyan, labas po siya dito,
And then, pababa po siya. Ganyan ang tracking niya. While yung European model naman po, dito siya. Ganyan siya. Tatawid po siya dito. Tatama sa may southern part ng Negros. Then, labas po dito sa may Palawan. So, yan po ang pinapakita ng dalawang reliable computer models. And medyo kikita kagad yun dito na medyo blended ang forecast nila dito for the next 48 hours. So, most likely, malamang dito talaga siya tatama sa Caraga. So, mag-ingat po kayo lahat yan. Yung mga nakikinig from Caraga dito sa ating video analysis ay mag-prepare po kayo sa possible rainfall event. Dadalhin itong potential na LPA. Pag naging bagyo pala po ito, bibigyan po ito ng local name ng Pag-asa as verbena. Is a type of medicinal plant sa Pilipinas. So, yan po ang name niya. Now, puntahan natin ang easterlywave.com. Pinapakita po dito yung ensemble ng tracks ng European model at mukhang nag-agree po sila dito na ang tracking nitong potential LPA ay dito po sa may area po ng Northern Mindanao at Visayas. So, yan po ang kanyang tracking. Okay? Samantala, itong Google DeepMind ay medyo magkapareho po ang tracking nila sa European model as of 2 a.m. Wala pa kasi yung 8 a.m. So, baka mamaya lamang lalabas yan. Okay? So, pinapakita po dito na dadaan po siya sa Northern Caraga o Caraga area sa Lunes ng gabi or Lunes ng hapon. Dito po siya bilang isang low pressure system. Then pagdating niya dito sa may area po ng Southern Negros, Martes ng umaga ay mukhang magiging minimal tropical depression na siya. 23 knots or 25 knots. So 45 kph po yan. And then pagdating po dito sa may Sulu Archipelago, magiging still 45 kph. And then dadaan po siya sa may Northern Palawan pagdating po ng ano po ito? Early morning ng Miyerkules, November 26. So, 55 kph na po siya dyan. Then, lalabas po siya sa may West Philippine Sea pagdating po ng Miyerkules hanggang Huwebes. So, baka maging tropical storm na po siya dito. 75 to 85 kph. So, dyan na po siya. At posible din na maging minimal typhoon. It depends kung magdi-deepen enough itong LPA sa may west ng ating bansa. So, at least nakalampas na itong system na ito kung lalakas po siya dito sa may West Philippine Sea. But apektado po ang Kalayaan Island Group at ibang areas po ng Spratly Islands. Mag-prepare po kayo dyan dahil po may dadaan po dyan tropical storm sa area ninyo sa Huwebes, Nobyembre 27. Okay, so dito naman more of a low pressure system or tropical depression. So, wala pong problema sa hangin. Ang problema nitong system na ito yung ulan na posibleng umabot ng 100 mm or more ang ulan. So, magkakaroon po ng mga flash floods at landslides sa hazard-prone areas ng Bicol, Visayas at Mindanao. Ito po yung rain forecast na yon mula sa European model. Latest po ito at nakikita nyo dito itong shear line nagbibigay na ng 50 to 100 mm na ulan sa eastern sections ng Northern Luzon mula sa Eastern Isabela hanggang sa may Northern Cagayan. Okay? So, magpe-persist po yan hanggang sa darating pong Lunes. Okay? Parang stationary po dyan ang shear line. Then, sa Lunes, darating na po yung rain bands ng LPA o potential LPA na lalapit po dito sa may Northern Mindanao. So, yan po. Nakikita niyo may mga 50 to 100 mm na rin na ulan sa may Eastern Bicol at posibleng mag-penetrate din dito sa Naga dahil mababa po ang terrain natin. So dito parang pinapakita nila mataas ang mountainous areas ng Bicol, but take note of the rain color pagdating ng November 25, Martes, pwedeng umabot na po ng 50 to 100 mm ang buong Kabikulan. So yan po ang mga isolated rains to
continuous rainfall inaasahan po sa darating pong Martes. Magiging mas malakas pong ulan dito sa may bahagi po ng Panay, lalo na sa may Rojas, Boracay, ibang areas po ng Panay, Iloilo, Guimaras, at itong area po ng Central Visayas, including Bohol, Cebu, kasama din po ang Eastern Visayas. Halos buong Visayas po apektado ng mga ulan simula Lunes hanggang Martes. Okay? Sa Bicol din, Lunes ng gabi, may mga ulan-ulan na po yan, pero mas maulan po sa Tuesday. Yan po ang pinapakita. So, 50 to 100 millimeters ang in-expect po natin na ulan dala nitong system. Yung nasa violet na area, may ibang isolated areas kasi na pwede umabot po ng more than 100 millimeters. So, mag-iingat lang po sa mga kababayan natin dyan sa Visayas. At dito naman po sa Northern Mindanao, posibleng may mga ulan sa Monday. Dito lang sa Caraga at Northern Mindanao area. At ang ibang areas po ng Mindanao, okay naman po. Mas concentrated po yung ulap nitong LPA dito sa may Bicol region at Visayas. At nag-extend pa rin po dito sa may Northern Quezon, Pulilio. At nakikita po nyo dito yung shear line. Ito po yung shear line. So, nandyan lang yung shear line. So, most likely itong ulap na ito yung ulap ng low pressure system. So, ang center niyan, pagdating po ng Martes ng tanghali, ay nandito po siya. Nandyan yung possible low pressure na ang tahak niya ay papunta dito. Okay? So, yan po ang possible rain event natin na yung Lunes at Martes. So, mag-prepare po tayo, lalong-lalo na po sa mga low-lying areas na laging binabaha sa konting ulan lang. 50 millimeters to 100, babahain na kaagad. So, mag-ingat po tayong lahat. Okay? So, pagdating sa alon, mukhang mapanganib pa rin sa mga maliliit na sasakyang pangdagat hanggang sa Nobyembre 28, halos malakas po ang amihan. Ang medyo may alon pa rin, although up to 2 meters lang. Yung the rest kasi umabot ng 3 to 5 meters dito. But lalo na sa 24 o 25, yung kasagsagan ng LPA dito sa may Visayas, ang Visayan Sea, Sulu Archipelago ay pwede umabot pa rin ng 2 meters. So medyo delikado pa rin sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. So medyo bawal mo nang pumalaot. Okay, so mag-iingat po. May mga possible gale warnings na ilalabas po ang Pag-asa niyan. Tandaan po ninyo, ang official update from Pag-asa ay ilalabas yan pag naging LPA na po ito at simula sa bukas or Lunes, Martes, meron na yung mga advisories ang DOST Pag-asa, pati yung mga iba nating mga friends sa panahon tulad ng JTWC, Japan Meteorological Agency, Western Pacific Weather ni Rob Espeta. So, sila po ang mga legit. Huwag po tayo makinig sa mga ibang mga spread ng mga takot sa ating kababayan. Okay? Mga alarmist. So, mag-ingat lang po. At pakinggan lang ang mga pinaka-reliable agencies pagdating sa ganitong panahon. Okay, magkita-kita ulit tayo. Most likely by Monday. If not tomorrow, depende kung maging bagyo po o maging LPA. So, mag-i-issue tayo ng another video analysis. So, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.